Kamusta mga katropa? Paano magkabit ng alarm sa Honda Click 125i Game Changer? Okay mga katropa, napaka-importanting panoorin mabuti ang mga videos at sundan ng guide, okay? Napakasilan kabitan itong mga tropa kaya huwag kayo mag-i-skip, okay? So, simulan na natin ang ating pagwawiring. Mga katropa, huwag niyong kalimutang suportahan ang aking channel. Huwag niyong kalimutang mag-subscribe upang makatanggap kayo ng tip tungkol sa pagwawiring. Okay naman mga tropa, kung malapit lang kayo sa Lingayen, Pangasinan, Artacho Street, pwede niyo akong sadyain dyan sa repair shop upang magpa-wiring kayo ng personal sa akin sa inyong mga motor. Magandang araw sa inyo mga katropa. Paano maglagay ng alarm sa Honda Click 125 Game Changer? Okay mga katropa, importante mapanood nyo mabuti ang video na ito dahil napakasira na ito lagyan. Okay? At maraming salamat sa inyong suporta. Sana may natutunan kayo sa mga wiring tutorial ko sa aking channel. Okay mga katropa? At yung nga pala, shout out kay Abelardo Pajardo. Sir, salamat sa iyo sir sa suporta. At sana may matutunan ka sa aking channel. Mga katropa, una sa lahat, tanggalin muna natin itong cover sa harap, no? Yung buong head niya, no? So, tanggalin muna natin yan. Tapos magwa-wiring tayo, okay? Okay, so natanggal na natin yung kanyang harapan, ano? Ito na yung harap ng motor. Ang hanapin natin, itong harness wire, no? Ito. Para malinis yung ating pag-wiring, ha? Diyan natin ilalagay yung ibang harness wire, no? Ito naman yung kanyang computer box, no? Diyan, ayan yung computer box ng Game Changer. Okay, so ilalagay natin ngayon ay yung two-way alarm, no? Ibabalutin muna natin itong mabuti. Ito, tsaka kailangan natin ng ito, diode. Okay, kailangan natin yan. Importante yan diode dyan, ito na tropa. So, ayusin muna natin yung wiring niya. Okay. Una, mga katropa, itong harness wire niya, no, diyan tayo maglalagay ng wiring, no. I-slice natin 'yan, no. Bubuksan natin. Buksan natin 'to. Okay, pawak muna natin. Okay. Okay, i-slice natin siya ng blade cutter, ano, para makita natin yung kanyang wiring, no? Andiyan na yung wiring niya sa mismong harness. Mga katropa, maraming salamat pala sa suporta niyo sa aking channel at naabot ko na yung 1,000 subscribers. At patuloy niyo akong suportahan mga katropa. Kung may natutunan kayo sa tutorial ko, huwag niyo kalimutang mag-subscribe at mag-share na lang kayo at like na kayo mga katropa, okay? Salamat sa inyo tropa, God bless sa inyo, okay? Okay, so andyan na lahat ng harness wire niya, ano? Ang gagawin lang natin ay i-organize muna natin yung ano, wiring, no? Parang ganito. No, nakita nyo? Mayroon tayong tatlong grupo na wiring, ano? Itong isang grupo, no, sa dulo, andyan yung dalawang dilaw, isang black, tsaka isang blue, no? Diyan sa unang grupo ng wiring. Okay? So, yung susunod na grupo na naghihiwalay ay andyan ito naman yung kulay pula tsaka orange, ano? Red tsaka orange na wire ng alarm, no? Tapos yung nag-iisang nakahiwalay, ito, ayan naman yung kulay gray, no? Ayan yung kill switch natin, ano? Hindi na natin gagamitin yung kulay pink. Okay? So, umpisa na natin yung wiring. Ilagay natin itong isang grupo na to, okay? Okay, mga katropa. Bunahin muna natin itong kulay
dilaw, ano, itong dalawang dilaw. Ito yung para sa signal light, yung left tsaka right, ano. Unahin muna natin siya, no. Yung isang dilaw, no, ikabit natin dito sa kulay orange, ano. Ayun yung signal light ng kaliwa ng Honda, no. Sa solid na orange, mga tropa, yung isang dilaw, no. So diyan natin siya ilalagay. Okay? Gumamit kayo ng ano, mga tropa, ng Armac na tape, ha. Huwag kung ano-anong tape kasi minsan naglulus yun. Hindi ko makapit. So Armac yung gamitin nyo. So itong susunod na dilaw, mga katropa, no? Dalawang dilaw lang to. Itong susunod na dilaw dito tayo sa light blue, no? Dito natin ilalagay sa light blue na wire, ha? So i-cut natin dyan, i-tap natin, no? Ito naman yung blue na wire, no? Yung light blue ng Honda. Ano naman yan, signal light sa kanan naman, no? Right signal yan. Okay. Tapos i-tape na natin. Yung mga iba nagtatanong, bakit ang dami mong binalatan, ang dami mong ano. Wala namang problema, sir, kung saan nyo ikakabit yung wire. Ang importante tama yung mga wiring na pinaglalagay natin, okay? Sa akin kasi tutorial, so para mas mabilis. Pero kung gusto niyo mas malinis, di ikabit nyo sa mga sakit. Next natin, mga katropa, itong kulay itim ng alarm. Ground to, ano? Ground ng alarm yan. Ilagay na din natin siya sa solid na green, no? Solid green ng Honda, no? Yung walang lining, ha? Solid siya. Ibig sabihin solid, purong green siya, okay? Ayan yung ground ng Honda, yung solid green o green wire, no? Kailangan accurate yung pagtatap nyo, mga katropa, kasi may mga green dyan na mayroong lining. So mag-ingat kayo, tignan nyo muna mabuti bago nyo itap doon, okay? Ang ground ng Honda ay solid green, no? Diyan nyo ilalagay yung black wire. Okay, mga katropa? Okay, ang susunod natin, itong blue. Okay, ito yung starter button ng Honda. Pero bago ang lahat, mga katropa, mayroon tayong iti-testing bago natin ilagay itong blue, ha. Ito yung importante rin to. Iti-testing muna natin yung wire, no, para hindi tayo magkamali. Kasi dalawa ang coding nito. Itong light green ng Honda, mayroon siyang dalawang parehas na kulay, pero magkaiba ng purpose, ano. Yung isa pang busina, yung isa pang starter, no. So paano natin malalaman kung ano, saan dyan yung push button, ano? Kailangan natin gumamit ng tester light. Okay? Kailangan natin gamitin to, tester light. Hahanapin natin dyan kung saan yung busina. Kung ano yung umilaw pag bumusina ka at ano yung umilaw, ibig sabihin ay yung lining, yung linya na yon ay pangbusina. So isilyado mo na siya, no? Iwan muna natin to. Isilyado mo na yon, no? Tapos yung natitirang wire na hindi naman umilaw pag bumusina ay yung starter, okay? Tandaan niyo na. So i-testing natin. Ano mo natin to? Okay? Ang hanapin natin dito yung busina. Pareha siya ng wire, mga katropa. Same na color, same coding, pero magkaibang function. So i-test muna natin kung saan yung busina dyan. Yung maiiwan dyan ay yun yung starter. Doon natin kakabit yung kulay blue, okay? So body ground, check natin yung busina. So try natin, pindutin natin. Okay. Ayan, nakita nyo? Ayan yung busina, no? So yung isang wire ay yung starter button. Okay? So isilyado na natin yan. Ibig sabihin, ito yung busina, no? Isilyado na natin ng electrical tape yan. Okay? So ito yung busina, silyado na, hindi na natin kailangan, no? Okay? Ayan yung busina. At ito naman yung isa. Itong isa, ito, ayan naman yung starter. Okay? Ganun lang, napakasimple lang, mga katropa, ha?
Kaya pareha sila ng coding pero magkaiba sila ng function, no? Kaya kailangan i-test muna natin kung ano yung busina at ang starter, no? So pagkatapos niyan, selyado natin parang ganito, ano? Para malinis. At doon naman tayo sa dito sa red tsaka orange, ano. So intindihin mabuti mga katropa, at lalo na yung diode, dapat yung marking ng diode ay parehas na parehas ituturo ko. Kasi pag hindi nyo nailagay yung tamang marking ng diode, hindi nyo mapapatay yung motor, umaandar pa rin siya kahit anong gawin nyo. Okay, so ibalik muna natin itong mga kanyang mga clip. Okay. Yung sa ignition, mga katropa, meron tayong modification na kailangan doon ng diode, no? Yan. Ito. Yan. Tanggalin natin yung socket na yan, ano? Ilalabas natin yung coding niya, yung wire niya. Okay? Mga katropa, huwag niyong kalimutang supportan na aking channel. Mag-subscribe kayo mga katropa, ha? At i-on nyo na rin ang notification bell nyo para updated kayo sa mga wiring tutorial ko. Okay mga katropa, sana mayroon kayo natutunan sa aking tutorial. Okay? Okay, so ano muna natin to. Ilusot muna natin itong wire to para makita natin. Okay mga katropa, ito na yung wire ng ating ignition key, no? Meron siyang 4 na wire, ha? Merong black na merong lining na white, no? At merong red na merong lining na brown. Okay? Merong solid black, pure black, at merong black na merong lining na red, no? Diyan tayo magmo-modify sa black na merong lining na red. Okay? So unahin muna natin to. Itong red na to na merong lining na brown, ito yung main wire, no, ng susian, yung common siya, no, galing sa battery, no. Diyan natin ilalagay yung kulay pula ng alarm, no, dito. Tap natin siya. Okay? So ayan, diyan natin ilalagay yung red wire ng alarm, no, sa brown na mayroong lining na red na mayroong lining na brown. Okay? At ang susunod natin ay itong dalawang wire na to, no. Okay? Yung black na mayroong lining na white tsaka yung solid black, no, pagsasamahin natin yan mga katropa, pagsasamahin natin yung dalawang yan. Huwag nyong isama yung black na mayroong lining na red, no. Pagsamahin natin tong dalawang to, itong black na mayroong white, lining na white, tsaka itong solid black. Okay? Pagdikitin natin, pagsamahin natin yung dalawang yan. Okay mga katropa? Ayan. Pag sinama na natin yung dalawang yan, ilalagay natin dyan yung kulay orange naman ng alarm, ano? So, magkasama na sila. Diyan natin ilalagay yung kulay orange ng alarm. Okay? I-tap natin dyan. Ilalagay natin dito, okay? Okay, yung black tsaka black na meron line ng white pagsamahin, okay? Tapos kailangan natin itong diode, ha? Itong importante. Yung diode mga katropa, kahit anong amperes walang problema. Importante, diode siya, okay? So, lagyan natin ng wiring diode, parang ganito, no? Lagyan natin ng wire. At yung marking ng diode, tropa, napaka-importante, kaya sundan yung marking ng diode, ha? Yung white marking niya, no? Itong dulo, no, yung dulo ng diode, ano, yung walang white marking, tignan yung pwesto niya, ganyan dapat siya, ha. Ilagay nyo rin, isama nyo dyan sa kulay orange ng alarm na, at yung dalawang wire na pinagbuhol natin, no, magkakasama silang dalawa dyan, ano. So parang ganito siya. Ito yung dalawang pinagbuhol natin, andyan yung kulay orange ng alarm, ano, nakita nyo, at yung sa diode, no, yung marking niya palabas, hindi papasok doon sa dalawang pinagbutong natin, ano. So dapat masundan nyo yan kasi ayun ang importante sa pagkakabit ng alarm.
Tapos, yung may marking na diode, dyan nyo ilalagay sa block na mayroong lining na red, no? Diyan natin ilalagay yung isang dulo ng diode dito. Okay? So, ilagay muna natin para makita nyo. Okay mga katropa, ito na yung ating diode. Ito yung kulay orange, di ba? Yung magkasama yung orange, tsaka yung dalawang pinagbuhol natin, tsaka yung dulong diode. At ito naman yung kabilang diode, yung mayroong marking, ano? Yung black na mayroong lining na red, no? Nakikita nyo? Yung marking niya, ganyan dapat, papunta ron. Okay? Tignan nyo mabuti yung marking ng diode. So, meron pa tayo, mga katropa, kulay gray na wire, ano? Pero isauli muna natin tong kanyang ignition switch, no? So, ayan na. Silyado na, nasa uli na, no? Itong gray na wire, mga katropa, no? Ito yung kill switch. Okay? Napaka-importante ito. Kasi pag hindi mo na ilagay itong gray na wire, mananakaw din yung motor mo. O hindi mo rin mapapaandar, ay hindi mo rin mapapatigil yung makina kapag ninakaw o sinira yung susian. So, importante itong gray na wire, no? Dito natin siya ilalagay sa computer box. Huwag kayong mag-alala mga katropa kasi hindi delikado to. Dapat yung coding, alam nyo lang yung coding kung saan paglalagyan. Huwag kayong maglalagay sa ignition coil mga katropa. Baka magka-problema kayo kaysa rito. Okay? So, ang paglalagyan natin dito mga katropa, doon sa pulser o yung pickup coil na tinatawag nila, no? Ang pulser ng Honda, itong blue na mayroong lining na yellow, no? So, diyan natin siya ilalagay dito. Blue na mayroong lining na yellow, no? Yung pinaggigitnaan ng kulay pink tsaka white na mayroong lining na black, no? Diyan sa gitna nila, diyan makikita yung blue na mayroong marking na yellow, no? So, diyan natin ilalagay yung kulay gray ng alarm, ano? So, ayan tropa, nilagay na natin, ano? So, ayan na. Safe na yan. At tapos na yung pagkakabit natin ng alarm mga katropa, no? Thank you tropa sa panonood. Sana may natutunan kayo sa aking tutorial. At huwag kalimutang mag-subscribe tropa sa aking channel. At ingat sa pagwawiring, okay? At sana meron kayong mapagkakitaan nyo rin mga katropa. At extra income nyo rin sana. Sana may natutunan kayo. Okay tropa? Okay? God bless. Ingat sa pagwawiring.